And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Binigyan niya ako ng 2,000 pesos. Kapalit ng pagpapaligaya ko sa kanya. Doon nagsimula ang lahat. Hanggang sa nagkagusto na ako sa kapwa ko lalaki na na-meet ko lang through online dating site. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Chris. Isa akong cam shower ng isang dating kilalang dating website na noon ay kilala sa tawag na person.com. At gamit ko ang codename na Service Boy for Rent. User ako ng website na ito during my college years, about third to fourth year in college. Hanggang sa na-freeze siya at tuluyang nawala sa web. Pero during its operation, marami akong nakilala. Marami rin akong na-meet. Doon, yun yung naging daan ko para makakuha ng extra income, para masuportahan ko ang pag-aaral ko sa college. At sa website rin na ito, nakilala ko ang taong magpapabago ng landas ng tatahakin ko. I was 21 years old. 5'7" ang height. Moreno, brown eye, maganda yung katawan kasi nagji-gym na ako nung time na yun. Naglalaro din ako ng basketball. Marami na rin akong naging ex-girlfriends at member din ako ng isang fraternity. Pero sikreto lang yun. At ni parents ko, hindi yun alam. Hindi naman sa pagmamalaki. Pero ako ang taong pagdating sa pag-aaral, isa sa mga nakikipagsabayan. Pagdating sa mga palaro sa paaralan, isa ako sa mga lumalaban. Pagdating sa mga gawaing pampaaralan, isa ako sa nagre-representa. Kaya naman, kilala din ako sa paaralan namin sa Muntinlupa City. Maraming babae ang nagbibigay ng letter sa akin. Karamihan sa kanila, kinukuha yung number ko sa mga kaibigan ko sa loob at labas ng paaralan namin. Sa totoo lang naman, hindi naman kasi ako gwapo. Siguro, sakto lang. Marami nga akong pimple marks eh. Pero hindi naman masyadong napapansin. Nadadaan ko daw kasi sa tikas ng paglalakad at malaseryosong hulma o titig ng mga mata. At syempre, meron akong killer smile. Malakas talaga ang dating ko sa mga kababaihan. Pero sa totoo lang, single ako that time. At 1 taon na rin akong walang girlfriend.
Sabi ko kasi, kailangan kong mag-focus kasi ang kursong kinuha ko ay BS in Customs Administration. Sobrang hirap na kailangan pinagtutuunan ng pansin. Sabi ko naman din sa sarili ko, for sure, makakarami ako ng babae once na magkaroon ako ng trabaho at profession. Sa buhay ng tao, ang bawat naman isa sa atin dumadaan sa pagsubok. Isa ako, ang aking pamilya, sa nakaranas ng financial problem. It was during my college days na kailangang maghigpit ng sinturon at magtipid para makaraos buwan-buwan. Lahat na ata ng klase ng pagtitipid sa allowance ko, ginawa ko na. Pero ni minsan, hindi ako nagtagumpay. At nauuwi pa rin ako sa utang dito, utang doon. Marami na rin akong nadiskartehang trabaho na alam kong makakatulong sa akin, lalo na sa financial na bagay. At para na rin makabawas ng utang ko sa paaralan, lalo na sa mga kaibigan ko na nasasandalan ako. Until one time, sa palengke, nagrent ako ng 1 oras para mag-research. Yung pwesto na kinalalagyan ko, naka-sleep mode. Kaya nag-mouse move ako. Lumantad sa akin ang isang website na consolidated ang mga open cameras na may mga shoutout status, usernames nila. Biruin mo, habang nasa palengke ako, gumagawa ng research, biglang may na-open akong isang website na merong open camera. Very interesting. Kaya naman niresize ko yung website at doon inaral ko siya. Dito ko nalaman, isa pala itong dating website na may open camera. Na once na magustuhan mo yung nagsho-show, pwede kayong mag-usap. Pero hindi lang yun ang nalaman ko. Pwede ka ditong mag-show for pay, mag-offer ng services in exchange ng pera. Kaya naman minsan sa bahay ng ate ko, na merong sariling computer, napaghabilinan akong magbantay ng bahay. Gumamit ako ng computer niya. Tapos gumawa ako ng sarili kong account. At doon na nga, nabuo ang account ko na merong username na Service Boy for Rent. Nagtry akong mag-topless, showing my face, half body, at nanghihingi ako ng load, sabay post ng number. Nagulat na lang ako nang biglang may nag-message. May nag-load sa akin ng 50 pesos. Hanggang sa nakaipon ako ng 500 pesos na load nang walang ibang ginawa sa harap ng computer kundi replyan ang mga account ng nagpasok ng load sa akin. Nawili ako sa website na to at inaamin ko na rin na umabot ako sa punto na nag-offer na ako ng meet-up plus extra service in exchange ng perang demand ko. Sa panahon na gamit ko ang account ko na Service Boy for Rent, marami akong nakilala. At higit pa dyan, ay may mga na-meet pa ako na naging sponsor ko sa maraming bagay. Gaya na lang ng nakamit ko na isang matandang dentist from Manila. Siya ay isang
matanda na naging sugar daddy ko for 6 months. Tama. Natutunan ko na ring pumatol sa bading. Ibibigay niya ang perang need ko sa school. Basta, ibibigay ko lang sa kanya ang lahat ng kailangan niya sa akin. Sa madaling salita, ang katawan ko ang kailangan niya. Kapalit ng kailangan ko. Tama kayo ng naiisip. Naging service boy for rent talaga ako. Gaya ng username ko. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, maraming tao na ang nagpasasa sa katawan ko. Pero inaamin ko na ito ay ginagawa ko ng bukal sa kalooban ko. Kasi iniisip ko noon na may mga tao rin naman akong napapaligaya kapalit ng tulong na ibinibigay nila. Hanggang sa isang araw, may nag-personal message sa akin. Doon nga sa website na person.com. Ang username niya, Eye Catcher. Bukas ang camera niya. At nakita ko na malaki ang katawan niya. May muscle, maputi, may tattoo. Pero hindi kita ang mukha. Kinuha niya yung number ko at doon nagsimula ang connection namin. Isang araw may nag-text sa akin. Nagpakilala siyang si Aaron from Molino, Bacoor, Cavite. 20 years old. At nagyayayang makipag-meet. Kaso ang reply ko sa kanya, sorry po, hindi ako nakikipag-meet basta-basta eh. Nag-reply siya ng, ako yung kumuha ng contact mo last time sa person.com. Labas tayo. Treat kita ng sine. Dahil walang pasok at umuulan, hindi naman ako busy, pumayag na rin ako. In exchange, nalalabas lang kami at manonood ng sine, ibabalik niya sa akin ang pamasahe ko. Ang usapan namin ay magkikita kami sa SM Molino sa tapat ng isang arcade sa second floor ng 3 p.m. ng hapon. Nandoon na nga ako ng 3 in the afternoon. Pero wala pa ring nasipot na Aaron. Di ko naman naalala. Di ko alam kung ano talaga itsura niya. Pero alam ko talaga kahit papano nag-register naman yung mukha niya sa akin. Pero naiinis na nga ako nung time na yun eh. Text ako ng text. Pero wala ring nagre-reply. 3:30 p.m. Nagmag-decide akong maglakad. Papalabas ng mall. Nang biglang may nag-reply, "Saan ka na?" Reply ni Aaron, "Pauwi na ako bro. Budol ka. Wala kang kwentang kausap." Nag-reply ako sa kanyang galit na galit ako. "Saglit lang, wag ka munang umalis. Naligo lang ako at pupunta na ako dyan in 5 minutes. Reply niya. Naisip ko, kung uuwi ako din ang mawawalan. Kaya naman hinintay ko siya para hindi ako talo. Naisip ko kasi na peperahan ko rin naman siya later on. So nag-text ako sa kanya, "Saan ka na? Anong suot mo?" Nag-reply siya ng, "Malapit na. Naka-white ako, pants at sombrerong itim." Sumagot ako ng, "Ang tagal mo naman." At nag-reply siya ng, "Ikaw ba tong payat na moreno sa tapat ng arcade?"
Tapos, nag-reply ako na, hindi. Tapos ako yung nag-chat sa kanya, nag-text sa kanya na, ikaw ba to na nakasuot ng puti? Na medyo moreno rin? Ang sabi niya, kung gwapo yan, ako yan. Kung hindi, hindi ako yan. Ang yabang ng sagot niya sa akin, no? 4:15 p.m. nang may napansin akong naglalakad na naaayon dun sa description na binigay niya. Naka-white, naka-pants at naka-sombrero. Kaya lang hindi pa rin ako sigurado kasi nga sanay ako sa mga nami-meet ko na matatanda at karamihan medyo awkward yung looks. Pero nang magsalita siya at tumango, doon ko na-confirm na siya nga si Aaron. Ang taong gumagamit ng eye-catcher na account sa person.com. Si Aaron, nasa 5'4". Maputi, makinis ang balat. At sa totoo lang, na-starstruck ako. Bigla akong nahiya sa sarili ko. At nahiya ako sa pormahan ko. Kasi walang-wala sa pormahan niya, mukha siyang artista. Yun nga lang, isa siyang bisexual. Ang sabi niya sa akin, kumain muna daw kami para makapag-usap. Sa fast food niya ako pinakain. At ang in-order ko, 2 pieces chicken. At yung kanya, mushroom soup lang. Bigla akong nahiya. Pero okay lang, pinaghintay niya naman ako nung time na yun. At napansin ko rin habang tinitingnan ko siya, bagong kabit yung braces niya sa ngipin. Matapos yung kwentuhan, niyaya ko na siya sa sinehan. Ang sabi niya sa akin noon, wag na kaming manood ng sine. Pero kung gusto ko daw, ay bibigyan niya lang daw niya ako ng pambili at manunood akong mag-isa. Basta, ang labong kausap ni Aaron. Ang sabi ko sa kanya, sige uuwi na lang ako. Salamat sa food at kwentuhan. Nag-enjoy naman ako. Sabi niya, sige, hatid na lang daw niya ako sa sakayan. Nang papalabas na kami, bigla siyang bumulong. Tinatanong niya kung may lakad pa ba daw ako. Sabi ko sa kanya, eto lang yung lakad ko ngayong araw. Ang sabi niya sa akin, okay lang ba na mag-fun tayo? Babayaran kita. Mag-fun? Papayaran niya ako? At yun na nga, kinagat ko yung paanyaya niya. Pero may kapalit. Bibigyan niya ako ng 2,000 kapalit ng pakikipag-sex ko sa kanya. At hindi naman siya tumanggi. At siya pa ang sumagot sa hotel. Siya rin ang sumagot sa pamasahe ko. Nung nasa hotel na kami, tinitingnan ko siya. Kinakabahan ako. Pinagpapawisan ng malamig. Sabi ko, bakit ba ganito yung nararamdaman ko? Samantalang hindi naman to bago sa akin. Nung meron na kaming booking, umakyat kami gamit ang elevator. Hindi ko natanda yung floor at room number, pero nung kami na lang ang nasa room, syempre, naglinis muna ako ng katawan. Nag-shower din siya. Masyado siyang malinis. Artistahin. At hindi ko na namamalayan. Pati pala ako, nag-iinit na rin. Hanggang sa pumatong na ako sa kama at nagharap kami doon. Tinatanong niya ako kung pwede daw ba na maka-counter-strike siya. Hindi ako pumayag. Pero nakiusap siya sa akin. Ang sabi ko sa kanya,
Gawin niyang 3,500 pesos. At papayag ako. Pero ako ang unang gagawa sa kanya. Mukha naman siyang mayaman. Kaya, hindi siya tumanggi. At nag-oo siya. Sobrang sakit. Kahit pumayag ako sa halagang 3,500 pesos, na wala man yung pagiging adan ko, ang sakit pa rin. Siya kasi ang nakaunang maka-counter-strike sa akin. Mahapde pero kailangang tiisin. At dalangin ko na lang na sana matapos na yung ginagawa niya. At natapos na ang lahat ng pangyayari. Sa sobrang pagod namin, nahiga kami sa kama at nagtanungan. Kung ilang taon na siya, tunay niyang pangalan, taga-saan talaga siya. Pero wala akong nakuhang matinong sagot sa kanya. Bilang ganti, wala din siyang nakuhang magandang sagot sa akin. 12:00 na pasado ng madaling araw nang makalabas kami ng hotel. Problemado ako kasi walang sasakyan papuntang Alabang. Kaya kailangan kong magpaliparan or mag-taxi papuntang Alabang. Binigay niya naman sa akin yung mga demands ko sa kanya. Walang kulang, pero may labis. Saktong 5,000 ang binigay niya sa akin. Nakauwi naman ako ng maayos. At bago matulog, nag-text siya sa akin. Nagpapasalamat at sana daw maulit. Tingin ko naman, sa mga panahong yun, mauulit talaga yun. Kasi siya ang unang galanteng na meet ko. Hanggang sa nakatulugan ko na lang siya sa pagte-text. 1 linggo ang nakaraan. Hindi ako nagparamdam sa kanya. Walang text, walang call, wala. Kaya binura ko na agad yung number niya. Nasa festival mall ako nang makareceive ako ng text na, "Nasaan ka?" Sumagot ako ng, "Sino po ito?" Nag-reply siya ng, "Ako to, si Aaron." Nagulat ako kasi kakabura ko lang ng number niya, saka naman siya nagparamdam. "Oy, musta?" Sagot ko sa kanya. "Bored ako ngayon, wala akong kasama dito sa bahay." Tapos sabi ko, "Ano gusto mo?" "Punta ka sa bahay." Request niya sa akin. Sabi ko, "Nasa Alabang ako, kulang yung pamasahe ko pagbalik. Mabibigyan mo ba ako?" At sumagot siya ng, "Sige, ako na bahala sa'yo mamaya." Muli, nagpunta ako ng SM Molino. Pinaghintay na naman niya ako ng 2 oras at nagbigay ng instruction kung saan ako pupunta. Pinasakay niya ako ng tricycle na papunta sa isang executive village na malapit sa SM Molino. Nagulat ako at tumpak ang suspetsya ko. Mayaman nga ang gunggong na si Aaron. Nanliit ako bigla sa sarili ko pero humanga ako sa ganda ng mga bahay. Ang linis ng lugar. Umuulan noon at binaba ako ng tricycle sa street na sinasabi niya. Umabot ako ng 9:00 ng gabi kakahintay sa kanya. Oo, naghintay na naman ako. Naulan pa ng mga oras na yon at wala akong payong. Nakasilong lang ako sa non-occupied but new branded house sa loob ng subdivision. Maya-maya ay may dumating siya na may dalang malaking payong. Mula sa street na yon ay malapit na pala yung bahay nila na 3rd floor ang taas. Nang makapasok ako sa bahay nila, lalo akong namangha. Ang ganda ng bahay, ang gaganda ng mga gamit, ang linis at ang bango. Doon ko na-realize, iba ang mundong ginagalawan niya sa ginagalawan ko. Sobrang laki ng agwat. Langit at lupa ang datingan namin.
pinagluto niya muna ako ng corned beef. After nun, uminom kami ng alcoholic drinks. At unti-unti, nahilo na ako. At gaya ng nasa hotel, naulit ang lahat. Lumabas ang pawis ko at nahalo sa pawis niyang katawan. Napagod kami pareho at ninamnam ang gabing naulan ng malakas. Doon na ako nagpang-umaga. 6 a.m. mismo nang magising ako. Ginising ko siya at nagpaalam ako na kailangan ko nang umuwi. Binigyan niya ako ng 1.5 na allowance ko. Habang naglalakad ako palabas ng subdivision, napahanga ako sa ganda ng lugar. Nangarap ako na sana makatira ako sa lugar na gaya na to. Sa bahay niya nga ako nagpang-umaga. 6:00 ng umaga mismo nang magising ako. Ginising ko siya at nagpaalam na kailangan ko nang umuwi. Binigyan niya ako ng 1,500 pesos na allowance ko. Habang naglalakad ako papalabas ng subdivision, napahanga ako sa ganda ng lugar. Nangarap na sana makatira ako sa lugar na gaya nito. Nagtuloy-tuloy yung contact namin ni Aaron. Kumustahan, tanungan, kung ano yung pinagkakaabalahan. Pero maraming time na hindi ako nakakapag-reply sa kanya. Gumagamit ako ng ibang number to text him. Just to let him know na wala akong load mismo sa SIM card ko. At eto nga, dahil galante siya mismo ang naglo-load para sa akin. Hindi ko yun hinihingi sa kanya. Kusa siyang nagbibigay ng load pag may time na wala akong reply sa kanya. At dahil tamad ako mag-text minsan, nagte-text muna ako sa kanya na, pwede ba call na lang kita? Nakakatamad kasing mag-text. Nag-oobliga ako sa sarili ko na mag-text o tumawag sa kanya. Kasi minsan, nakokonsensya na ako sa ginagawa ko sa kanya. Sa pag-uusap namin, marami akong nalaman sa kanya. Pero, di ko naman din alam kung gawa-gawa lang niya yung mga impormasyon na yun. Pero, sinasakyan ko na lang. Dahil sa mga gawaing pampaaralan, hindi ko napansin na wala na rin kaming ganoong pag-uusap ni Aaron. Wala siyang text for several months. Wala ring calls. At ganun din ako. Hindi ko rin naman yun napansin. Hindi ko alam yung rason kung bakit nawala bigla. Pero hindi ko na yun inisip pa ng sobra. Hanggang sa nawala na rin ang person.com. Bigla na lang siyang nawala sa web at naging blank website. So wala na ring rason para magtuloy-tuloy ang nakalihis na aktibidad na pinasok ko. Sabi ko na lang din sa sarili ko, gagawin kong inspirasyon ang lahat ng nakita ko. Magandang bahay, magandang sasakyan, magandang damit, sapatos, relo, mga gamit sa bahay, yung interior design ng bahay. Lahat yon sariwa sa isip ko. At naging inspirasyon ko yun para mas lalo kong pag-igihan ng lahat at makatapos ng pag-aaral. At dumating ang mga panahon na, ayun na nga, unti-unti ko nang natutupad ang pangarap ko. Nakapagtapos na ako ng college. At hanggang sa pag-aaral at paghahanda para sa board exam, ay ginawa kong inspirasyon ang lahat-lahat ng yun. Sabi ko, balang araw,
magkakaroon din ako ng gamit o material na tulad ng nakita ko kay Aaron. Pero bago ang board exam, muling nagparamdam si Aaron sa akin. May isang unknown number ang biglang nag-text sa akin. Kumusta? Yan ang laman ng text. Hindi ko pinansin kasi sa totoo lang, hindi ko ugaling mag-reply sa unknown numbers unless magpakilala agad. Hey, it's me bro, Aaron. Nakareceive ako ng panibagong message the following day. So nagulat ako. Almost 1.5 year din ang lumipas pero intact pa rin yung contact number ko kay Aaron. Long time no hear from you bro. Text niya sa akin. Sakto lang naman bro. Nag-focus ako sa studies. Sabi ko sa kanya. Wow, nice! Ang galing! Minsan naman meet tayo. Paanyaya niya sa akin. Sabi ko, sure, may free time naman ako. Then after a week, niyaya niya ako sa General Trias, Cavite. Bago sa akin yung lugar, kaya naman nainganyo din akong pumunta. Wednesday ng hapon, yun yung usapan namin na magkikita kami sa Walter Mart, sa may General Trias. Almost 5 p.m. na pero hindi pa ako nakakarating sa Walter Mart. Kasi nga, hindi ko pa alam yung papunta doon. Tuloy pa ba bro? Text niya. Ikaw? Di ko kasi alam yung lugar. Nagtatanong pa ako dito sa Dasma kung saan yung sakayan. Reply ko sa kanya. Sakay ka sa kabilang side ng Robinson na Patrese Martires. Sabihin mo lang Walter Mart. Yun yung instruction niya sa akin. At nakasakay na nga ako. Traffic lang ng mga oras na yun kaya parang halos 7 p.m. na rin na makarating ako sa Walter Mart. Sa mismong tapat ng isang fast food chain, nakita ko na siya. Waiting sa akin. Habang lumalapit ako, nakatingin siya diretso sa mga mata ko. Nangingiti ako na ewan. Tiningnan ko yung lips niya. Kulay pink. Tiningnan ko yung balat niya. Sobrang puti. Sobrang kinis. Sobrang glowing. Nang makalapit ako, hindi agad ako nakapagsalita. Matagal bago ko napansin na kinukumusta na niya ako. Biglang kumalamang sikmura ako. So dahil ako yung late at medyo may pera naman ako naman ang nagtanong kung gutom ba siya. Sabi niya oo. Kaya naman niyaya ko siya agad at pumasok kami ng isang fast food. Pero bago ako makapasok, pinigilan niya ako. At nagtanong siya na, iba pala yung gusto niya nung time na nagkita kami. Sabi niya, pwede ba daw kaming mag-fun uli? That time, hindi ko alam kung bakit pero hindi na ako nagpasingil sa kanya. Ang sinabi ko lang sa kanya, sige, okay lang. Siguro dahil iba na. Iba na yung tingin ko sa kanya. Gusto ko na rin. Ayoko na yung para bang user ako. After nun, pumasok na ako sa store. Nag-take out kami. Short ako that time kaya naman bumulong ako. Sagot ko naman, don't worry bro. Sabi niya. Nangiti lang ako sa kanya. Ewan ko ba? Pero bakit nag-iba ako? Siguro dahil bisexual na rin ako.
O dahil gusto ko na rin si Aaron? O siguro dahil sa tawag ng laman? Ewan ko ba. Pero nang gabing yun, na nagkita kami uli, hindi lang inspirasyon ang nag-init sa akin. Yung inspirasyon ay lalong nadagdagan. Pati yung katawan ko, parang sabik na sabik. Sa isang motel kami pumasok ni Aaron. Siya yung una kong pinapasok kasi naiilang akong sumabay sa kanya. Sabi ko na lang sa kanya, i-text niya ako kung anong room number at susunod ako. Nag-text na siya at binigay niya nga yung room number. Naghintay muna ako ng 5 minutes bago sumunod sa kanya para hindi naman ganun kahalata. At sakto, may dala akong food take out namin. Kaya siguro, feeling ko, hindi naman ako pag-iisipan ng masama ng mga room boy at ng receptionist ng motel. At nakapunta na nga ako sa room na nirentahan ni Aaron. Kumain muna kami ng in-order namin. Parehas kaming gutom na gutom. Matapos noon, naligo siya. At biglang sabi niya sa akin, sabay na tayo. Binuksan niya yung pinto ng CR. Sumang-ayon naman ako. At nangyari na nga ang dapat mangyari. Hindi ko makakalimutan yung gabing yun. Kasi sa tingin ko, iba na yung nararamdaman ko. Tingin ko, mahal ko na si Aaron. Maraming beses. Maraming nangyari sa amin ni Aaron. Sa bahay niya sa General Trias, sa motel, sa Molino, tapos sa motel ulit, sa hotel. Hanggang sa dumating ang isang araw na need kong mag-focus sa studies ko. 2 months na lang at magbo-board exam na ako. Kinailangan kong itigil muna ang contact ko sa kanya, pero ginawa ko siyang inspirasyon. Nag-aaral ako mabuti. Nag-focus hanggang sa naipasa ko ang board exam. Muntik pa akong pumasok sa top 10. Kung may top 11 lang siguro kasama na ako. Isa na akong licensed customs broker. Biglaan na naman at naulit ang panahon na nawalan kami ng usapan at kumustahan ni Aaron. For 2 years, wala kaming contact. Siguro nagtampo siya at hindi ako nagpaparamdam sa kanya for 2 months. Siguro, binura niya na yung number ko. Year 2015, nang mag-decide akong mag-invest for another education. Nag-aral ako ng real estate management sa Las Piñas. Ninais kong subukan kung makakapasa ba ako sa real estate brokers examination sa PRC by May of that year. Kaya naman mas lalo akong naging busy. At nakalimutan ko na ang lahat ng meron sa amin ni Aaron. Until one time, wala akong ginagawa sa room ko. Nag-navigate lang ako ng phone ko. Sa contact folders, nakasave pa yung number ni Aaron. At nakita ko yun. Naalala ko ulit siya. At that time, ako ang nag-try kumontak sa kanya. Dahil sa wala akong masabi sa kanya or maisip sa text. Isang text from one agent with intention to sell ang isang house and lot somewhere in Laguna ang finorward ko sa kanya. After a minute, nag-reply siya. Hey, kumusta ka na? Tagal tayong walang kumustahan na. Reply niya. Nagulat ako. Akala ko wala na yung number ko sa kanya. After 2 years, nasa kanya pa pala yung number ko. Hindi lang pala siya nagpaparamdam. Oo nga sagot ko sa kanya. Agent ka na ba? Kasi may binibenta ang ate ko na property. Na-open niya sa akin na merong lupa na ipinapabenta yung ate niya. Sabi ko, ayos yan. Sige, pag may time, i-check ko yung property ng ate mo. Nag-reply siya ng, yun, sige. Kailan naman? Medyo busy pa kasi ako. Update kita kung kailan.
At dahil hindi pa talaga ako broker ng time na yun, sobrang daming dahilan ng sinabi ko para lang ma-delay ng 4 months yung pagkikita namin para doon sa lupang ipinagbebenta niya. After 4 months of year 2015, naipasa ko na ang board exam. At isa na nga akong ganap na dual broker, custom and real estate. Muli ko siyang binalikan para doon sa lupa at nag-set kami ng date and time para magkita. Sa isang old subdivision sa Dasmariñas, Cavite yung lupa. Wala pa akong sasakyan noon kaya hirap na hirap akong hanapin yung subdivision. Nang makarating ako sa entrance gate, nakita ko sila Aaron at yung ate niya naglalakad papalapit sa akin. Nasa lahi na talaga nila yung 5'4" to 5'5" na height. At sadyang nasa lahi na rin talaga nila yung pagiging artistahin yung datingan. Si Ate Len, 44 years old na pala siya. Pero nung una kong makita sa isip ko, parang nasa edad na 30 years old lang. Maganda kasi siya at very sexy. Sumakay kami ng cab sa loob ng subdivision at nagpahatid sa bakanteng lupa na pinabebenta nila. Doon nagpaliwanag siya at ako naman sinuri kong mabuti yung property nila. Simula noon, rekta ng kontak ko si ate ni Aaron. At hanggang ngayon ay kaibigan ko pa sa FB. Simula nang makilala ko ang ate Len ni Aaron, naging kaklose ko na rin siya. Isang bagay sa aking paniwari ay nahuhulog na ang loob ni Ate Len sa akin. Minsan, niyaya ako ni Ate Len na magkape doon sa Daang Hari, 8 p.m. ng ganong oras. Since wala naman ako ibang lakad, pinagbigyan ko si Ate Len kasi nakakahiya rin namang tumanggi. So nagkape kami, nagkakwentuhan tungkol sa maraming bagay. Tungkol sa ex-husband niya, tungkol sa pag-abroad niya before, tungkol sa family niya, everything. Di namin namamalayan, 1:00 na ng umaga. Nag-decide na kami umuwi. Paimus siya, ako naman paalabang. After nun, naging regular yung paglabas namin. Ini-invite niya ako sa ibang lugar. Ipinakikilala niya ako sa mga kaibigan nila. Siguro nga, mali ako sa pag-iisip na may intensyon sa akin si Ate Len. Until one time, birthday ni Ate Len, na-invite niya ako sa house party niya. Dumating din dun yung kapatid niyang si Aaron. Naiiya nga ako nung time na yun eh. Kasi napansin agad ni Aaron na close na kami ng Ate Len niya. Pero parang okay lang din naman sa kanya. After ng kainan, kumain naman kami ng ice cream. And then nag-start na yung inuman. Heavy ang drinks. Yung pa naman yung kahinaan ko. Kaya, nang makarami na ako ng ininom, unti-unti ko nang nararamdaman yung antok. Tapos, para bang pagod na pagod yung katawan ko. Marami kami nung una eh. Until sa nag-alisisan yung mga ibang kaibigan ni Ate Len. Hilong-hilong na ako. Nag-decide na akong magpaalam para umuwi. Pero dahil gabing-gabi na, hindi na nila ako pinayagan. Instead, sa sala nila ako pinatulog for the meantime. Maybe it was 3 in the morning nang mapansin kong may nagtatanggal ng botones ng polo ko. Para bang inahalikan ako papuntang lips, patenga, paleeg. Noong una hindi ako makapagsalita kasi sobrang antok ko tapos hinang-hina yung katawan ko. Gusto kong pumalag hanggang sa nag-gain ko yung eyesight ko. Unting-unting na ibalik ko kahit papano yung sigla ng katawan ko. Nakita ko si Ate Len. Tapos sabi niya, "Chris, I love you." Sabi ko, What?
Tapos bigla niya akong hinalikan sa labi. Biglang nagbukas ang ilaw at nakita kami ni Aaron sa sala na magkatabi at nahuling humalik si Ate Len niya sa akin. Nagising ako mula sa katotohanan at kahihiyan. Biglang nawala yung antok ko. Pinagpawisan ako ng malamig sa sobrang pagkahiya. Nagkaroon ng unting sagutan sa bahay ni Ate Len that night. At para matigil ang pagbabangayan ng mga magkakapatid, umawat ako at nagsuggest na uuwi na lang muna ako. Humingi rin ako ng dispensa kay Aaron through text, pero wala siyang response sa akin. Nag-text din ako kay Ate Len ng sorry, it was my fault. And she replied, no, it was mine. I'm very sorry. Di na ako nag-reply. Sa labas ng subdivision, nagpara ako ng taxi para diretso na ako sa bahay sa GMA Cavite. Matapos ang nangyari, hindi na kami nagkaroon ng communication ni Aaron. Through likes and shares na lang yung napapansin kong ginagawa ni Ate Len sa FB ko. Napapansin ko din na di ko na matawagan yung phone number ni Aaron. Wala rin siyang reply sa akin. From January 2016 until July 2018. Wala kaming kumustahan, wala kaming texts or calls. Sinubukan ko siyang tawagan pero hindi ko siya matawagan. Out of coverage si Aaron. Ayoko namang kausapin si Ate Len about kay Aaron. Baka kasi mahalata ng ate ni Aaron na may something sa amin ng kapatid niya. Buti na lang sa FB, friend sila ng ate niya. At doon ako nakakakuha ng update kung bakit hindi ko siya makausap through text or call. Yun ay dahil lumipat siya ng tirahan sa Tagaytay, sa isang condominium. Bukod doon, nawala pala yung cellphone niya few years ago, kaya lahat ng contacts niya nawala. Hindi ko kinuha yung number niya through FB Messenger kahit na link yung account niya sa Ate Len niya. Gusto ko na rin kasi that time natigilan kung ano man yung meron sa amin ni Aaron. Maling-mali na kasi. At gusto ko na rin magbago at ibalik yung sarili ko sa dati. Tingin ko rin naman, masaya na siya sa ginagawa niya. Tanging ate na lang ni Aaron ang nakakausap ko minsan. Nangangamusta kasi sa lupa. Though may halong issue, pero nire-replyin ko pa rin naman bilang kapatid ng kaibigan ko. Till one time, meron akong newly downloaded na Google app sa Android phone ko. Isang dating app. Dito, sa hindi inaasang pagkakataon, meron akong minessage na isang account. Na-curious kasi ako sa display image na condominium. Age was hidden, sex was hidden, tanging distance, at iilang notes yung nakadisplay. So, dahil wala rin akong magawa at online naman siya, nag-message ako personally. Hi, sabi ko sa kanya. And according sa note niya, hindi siya nagre-reply without sharing a picture. Kaya naman after a hi, nag-send ako ng image ko. Pero naka-sunglass ako. Para hindi niya agad makita yung buong mukha ko. At makurious naman din siya. Para naman longer yung usapan namin. Taga saan ka? Reply niya. Pick mo rin, reply ko sa kanya. Taga saan ka muna? Sagot niya. Sabi ko, Cavite. Reply niya. Nasaan ka, Chris? Nasaan ka, Chris? Nagulo. Nalaman yung nickname ko. Eh, hindi pa nga ako nakikipagkilala sa kanya. Sabi ko, sino to? Nag-reply siya ng picture niya at nagulat ako na ang kausap ko sa dating app ay walang iba kundi si Aaron. Sabi ko, tol, awkward. Dito pa tayo uli nagkaroon ng contact. Sagot niya, ganun talaga, maliit lang ang mundo. Dito na kami nagkaroon ng direct communication. Nagpalitan ng number at nagkukumustahan na uli. This time, medyo professional na yung approach namin.
We met few days after nang magkaroon kami ng communication. But no more immediate fun as we wanted before. Nag-meet kami sa condominium, kumain sa fast food, nagkwentuhan, kumustahan, at tawanan. At sa tingin ko, hanggang doon na lang yung treatment ng samahan namin. Ang isang maging magkaibigan. Marami siyang bagay na napuna sa akin. Nalaman niya na meron na akong sariling bahay, meron ng sariling sasakyan. Natuwa daw siya nang malaman niya yun. Hindi niya alam, lahat ng nangyari sa akin ay bunga ng inspirasyong ibinigay niya sa akin. Inspirasyong naging ugat ng unti-unting pagkamit ko sa mga pangarap ko. Regarding doon sa issue few years ago, hindi ko na inopen yun kasi baka maiba na naman yung mood niya. Tama na rin yun na hindi ko inopen para makalimot. Ngayon, gusto ko si Aaron. At kahit anong gawin ko, hindi ko na yun mababago pa. Basta puso ang magsabi sa'yo, yun na yun no? Puso ang nagsasabi kung sino yun dapat mahalin. Pero may pag-aalinlangan sa isip ko. Masakit lang talagang tanggapin na magkaibang mundo yung ginagalawan namin. Mataas siya, nasa mid lang ako. Magkaroon man kami ng pagsasama, malabo pa rin na magkaroon kami ng relasyon ni Aaron. Gusto kong sabihin sa kanya kung ano yung tunay na nararamdaman ko. At alam ko din na mayroon siyang gustong sabihin sa akin. Pero hindi niya to ma-open sa akin. Gusto ko na lang tanggapin na sa same-sex relationship, walang forever. Pero merong forever sa pagkakaibigan. Ngayon na muli kami nagkaroon ng connection ni Aaron, mananatili na lang kaming magkaibigan. Na sa tuwing kailangan niya ako, nandito lang ako para sa kanya. At kung kailangan ko siya, maaasahan ko siya anytime. Tuloy-tuloy lang ang palitan namin ng message. Minsan nga binubola ko pa siya na sa tingin ko, kinikilig pa siya. Siguro nga ganito yung takbo ng buhay natin. Kumpara kayo sa isa't isa, ilang taon man kayo hindi magkausap, magkahiwalay man kayo, ang tadhana ang magpapabalik sa inyo sa isa't isa.